channel. It's me, Ruma. So for today's video, I'm going to share with you how to edit my videos using KineMaster. Before we start, if you haven't subscribed my channel, please do click the subscribe button down there. Yan, ngayon na, i-click nyo na yan. So, bago tayo mag-start, special mention to Raymark Ronquillo. Actually, he requested this, kung paano daw mag-edit ng video gamit ang KineMaster. So, ito para to sa'yo ha, makinig ka. Watch and learn. Okay, bago tayo mag-umpisa, in-install ko muna si KineMaster para may pakita sa inyo kung paano ko siya nakuha. So, syempre, dito naman tayo nag-download kay Play Store. Ayan. I-search lang natin. KineMaster. Ayan. Nag-appear na siya. So, all you have to do is to install the KineMaster. Ayan. Waiting for download. Okay. 70, 76, 82, 88, 95, installing. Alright. So, waiting for the app to be installed on your phone. And then, we're going to start. Tagal niyo mag-install ah. Ayan. KineMaster, create, edit, and share. Ba tamang pronounce ito? Kin, ever you may call this. Basta KineMaster, yun na yun. Okay, nag-loading pa siya. Welcome to KineMaster, create, edit, and share videos on the go. Okay, let's start. Oh, my green screen, oh. Alright. Ayan. Ay, nag-appear pa rin pala yung mga dati kong ginawa. So anyway, dahil ituturo ko lang naman sa inyo is basic. So ganito siya mga karampa. Press the big circle on the center. Wow, center. Ayan. But actually, ito talaga yung lagi kong pinipili kapag gumagawa ako ng isang project. 16:9. Then, ayan. Papakita ko sa inyo kung paano pag-edit ng video. Basic lang po ito ha. Kayo na pong bahala kung paano nyo i-create yung videos nyo o paano nyo i-edit yung videos nyo. So, dito sa media, ayan, andyan lahat. Makikita nyo yung videos, pictures, etc., downloads, or whatever you have in the galleries. Ayan. So, example, dito lang tayo sa background. Gagawa ko ng background. Ayan. Kunyari sa intro ko. So, I choose, ito, madalas ko ginagamit yan. Ayan. Tapos, back ka dito para, para dito mag-uumpisa yung paglalagyan nating mga text. For example, lalagay ko yung name ko. Pipinutin mo to si layer. Ayan. Merong media, effect, overlay, text, handwriting. Sa media, ayan, pwede nyo i-layer yung videos or picture. For example, lalagay ko yung mukha ko. Ayan. Ay, wag to. Dito tayo sa iba. Okay, dito sa pictures.
Ay, wag to. Nasaan na ba yung mga pictures ko? Ay, dito yata sa downloads. Ay, hindi. Oh my God, di ko siya makita. Saan may inedit? Okay, kunyari ito. Ilalagay ko siya. Ayan, diba? Ayan, para mawala tong green background. Ayan, pinipindot ko lang tong si chroma key. Ayan, o, diba? Instant background na agad. So, kung gusto nyo mapa-white siya, or whole videos, ayan, pinutin mo lang siya. Ah, hindi siya exactly yan. Well, kayo na lang mag-adjust. O, kunyari, yan. Yan, piliin ko. Well, i-turn off ko na lang siya kasi i-stretch, i-expand ko na lang siya dito. Ayan. Okay. So, after that, lalagyan ko na name ko, kunyari. Pipindutin nyo to see text. Then, lalagay ko yung name ko. Luma. Ayan. Ayan, pipindutin nyo to si outline para makita mo yung outline niya. Then, pwede nyo rin siyang baguhin yung fonts niya. Dito kayo maghahanap. Well, dahil in-uninstall ko siya, wala na yung mga dati kong dinownload. Well, pwede nyo siya ma-download ulit. Just click this store. Then, marami ditong free fonts. Yan, ida-download nyo lang siya. Naglo-loading siya, mga guys. Ayan. Ayan, mamimili kayo ng mga fonts dito. Handwriting, madalas kong ginagamit is si Alex Brush. Ayan. Yan, madalas kong ginagamit yan. Okay, so quick video lang to. So, punta na tayo dito sa handwriting. Then, I'll be using this font for our intro video. O, diba? At ang gagawin na lang natin, palalakihin na lang natin siya. So, pwede rin natin baguhin ang kulay niya kung hindi nyo bet ang white. Kunyari, light pink. O, diba? So, kung gusto nyo lagyan ng shadow, ayan, click nyo lang yung shadow. Just like that. O, diba? Ayan. Okay. So, another text. Ayan, madalas kasi maglagay ng number ko. 01. Then, babaguhin natin siya ng style ng text. Then, lagyan natin ng outline. Tapos, syempre lagyan din natin ng shadow. Shadow. Come on, shadow. Then, ipay natin ng kulay. Dark pink naman. O, diba? Just like that. Kung gusto nyo naman lagyan, ay, nawala. Kung gusto nyo naman lagyan ng sounds or background music yung ginawa nyong intro, ayan, just press this audio. Then, choose whatever song you may put in your intro video. Okay, for example, ilalagay ko si Blissful. So, since maikli lang naman to, pwede natin siyang
trim. Ayan, punta tayo dito. Ayan, nakikita nyo tong gunting. Ayan, pindutin nyo lang yung trim or split. Then, dahil gusto mong putulin tong bandang right mo, ayan, trim to right of playhead. O, diba? Cut na siya. So, play natin siya. Ooh. Medyo late. So, i-cut natin dito ulit. Medyo i-adjust natin. Para diretso na siya magsa-sounds. Trim to left playhead naman yung pipiliin natin para makat yung bandang unahan. Then, i-adjust na natin siya. Tapos, iusog. Ayan. O, diba? Meron na kayong intro video. So, paano naman pag videos na talaga? Okay. Para mag-add ng another videos, pindutin uli si media. Then, choose your video na gusto nyong i-edit. Nasaan ba yung mga videos natin? Okay, ito. Kunyari, ito yung ginawa ko nung last time. No, how to cook menudo. So, for example lang to. Okay. O, diba? So, napapansin nyo tong white na nasa middle. Ayan. Yan yung mga transition effect. Mamimili kayo kung anong style na gusto nyo. For example, ito. Okay, play natin. O, diba? May effect. Tapos, kung gusto nyo matanggal yung dito nasa unahan ng videos, yan, pwede nyo naman siya i-trim. Punta lang kayo sa video na gusto nyo putulin. Kunyari dito. Then, pindutin nyo si trim, si gunting. Ayan. Dahil nasa left playhead siya, ayan. Trim to left of playhead. O, putol na siya. Okay, play. Ayan. O, diba? So, kung gusto nyo lagyan ng iba pang effect. Okay, classic stickers. Ayan, pwede nyo lagyan ng cakes or kung ano man makikita nyo rito. Ayan, pwede yun. Tapos, kung ayaw nyo naman, pindutin nyo lang itong delete. Ayan. Or effect. Kung gusto nyo ng effect. Kunyari ito. Play natin. Ayan. Yun na yung effect niya. Si mosaic. Ayan. Wala masyadong overlay effects tayo dito kasi 'di ba nga nag-uninstall ako, so magda-download lang tayo. So since basic lang naman 'to, ayan, pinakita ko lang sa inyo kung paano pag-edit, kung paano paglagay ng mga overlay effects. And para marami pang effects, yan, get more. Go to the icon store to get more effects and overlay designs. Ayan, papakita ko na rin sa inyo. Ayan, yung mga premium na yan, hindi yan mada-download kasi makukuha mo lang siya kapag pinurchase nyo yung offer ni Kinemaster. So, meron naman silang mga free dito. Ayan. Tulad nito, itong cartoons, ayan, pwede nyo siyang i-download. Ayan o, yan yung mga ino-offer nila palagi. Para ma-download nyo si premium, ayan. Ipo-purchase nyo siya by monthly or 7 days free trial. Annual is 1,650. So, yun. Dahil wala naman tayo pambayad. Doon lang tayo sa free. Yan. Ay. Hindi pala. Premium pala yung tanga. Okay. Doon lang tayo sa free. Okay, yan, tulad nito. Sea life. Overlay, free, diba?
Ayan, may da-download mo siya. Ayan, music. Ayan, may mga free download din dito. Mamimili ka lang. Ayan, kunya si Snow Forest. Pwede nyo siya ma-play. So, download mo na natin yan. Ayan, marami ka pang makikita dito. Ito, effects. For example, effects. Siyempre, doon lang tayo sa free. Okay. Yan, square halftone. Yan. Okay, for example, lalagay natin si minudo ng effect na square halftone. Yan yung effect niya. Well, kung gusto nyo overall, ayan, expand mo na lang siya. Play. Ayan, yan yung effect. So, marami pa naman mga effects dito eh. Ida-download nyo na lang. Ulitin natin. Kasi sa pag-edit, ikakat mo lang naman yun. Tapos maglalagay ka lang ng effects, text, or kung ano man ang nais mo. Tapos kung may idudugtong ka pa, ayan, pindutin mo palagi to si media para mamili ng mga isusunod mong videos. Sa sounds naman, ayan, pindutin mo lang to si audio. Ayan, andyan na lahat ng mga dinownload mong songs. Kahit anong songs na ilalagay mo dyan. Yun lang, sana may natutunan kayo. At sana kung nagustuhan yung video ko, kindly click the like button and please like and share and subscribe. Thank you!